of innovation. In a city rapidly catching up with globalization, growth in product development is key. Here in Urdaneta, a unique take on a Filipino delicacy is catching attention among locals and visitors alike. Chicken tinapa, processed with passion. Yung tinapang manok, ano yan, nag-try ako 2018. Pero nilabas ko siya ng 2019. Parang naisip ko lang, kasi di ba may mga nagtitinapa na nauna. Ngayon, syempre, hindi lang naman yung tinapang Gigi at bangus ang pwede kong ilatag. So, yung naisip ko na itry yung tinapang manok para naman may pagpipilian sila. Natutuwa ako, tapos siyempre dagdag kita din. Kasi siyempre nagpapaaral kami ng asawa ko ng yung dalawang anak ko. Tapos siyempre sa mga trabahador din, nagbibigay tayo ng trabaho sa kanila. Yung whole, 300 pesos na yon. Lumipad na siya, papuntang US, yun. Canada din, mayroon din sila. Tapos sa Spain, mayroon. Dito din naman sa Pilipinas. Iniimbitahan ko po kayong tangkilikin po ang aming produktong tinapang manok dito po sa Urdaneta City. Success is sweeter when shared with others. Furthermore, the rising chicken tinapa industry here in Urdaneta City shares its accomplishments among those who rely on it for a living, supporters, and believers. Sobrang lambot ng balat niya! Naiwan! Ang lambot naman, ma'am. Grabe naman. Kaya nga po, naiwan.